Driver patay matapos bumangga ang minamanehong sasakyan sa barrier at poste sa Bugalyon, Pangasinan. Tutukan sa report. Nasa gilid pa ng National Highway ng Barangay Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan ang kotse na naaksidente sa lugar. Pinayagan kami ng otoridad na makuhanan ng video ang sasakyan. Basag ang windshield at UP ang kaliwang bahagi ng kotse. Nagkalat din sa lugar ang pira-pirasong bahagi ng sasakyan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, patay ang driver na nag-iisa ring sakay ng kotse. Meron siyang head injury, lasing yung babae. At saka mabilis din yung pagmatakbo niya. Nagrerenta lamang umano ng bahay sa Bugalyon ang biktima. Galing daw siya ng Lingayen noong mangyari ang aksidente. Ang nasa report is galing sila sa isang restaurant dito sa Lingayen. Nakainom daw sila ng mga barkada niya. Nung pauwi na sila, hinayaan ng mga kasama kasi niyang mag-drive yung biktima natin. Paglilinaw ng otoridad, may street light sa lugar. Unang bumanggang sasakyan sa barrier. Mabilis ang patakbo nito bago tuluyang bumangga doon sa poste at mahulog. Kung susumahin nga, mahigit sa 10 metro ang layo nito mula doon sa orihinal na pinagabanggaan ng biktima. Iniuwi ng mga labi ng biktima sa Manawag kung saan siya nakatira. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balita Amyanan na kuhanan ng reaksyon ng pamilya ng biktima. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.